GMA7 o Ma'am, maraming salamat po KMGS. sa inyong time para sa akin. At unti tayo nga napapansin. Isang malaking karangalan ang isang vlogger na mapicture dito sa KMGS. Kapuso mo, Jessica Soho. Unti-unting natutupad ang aking mga pangarap. Ito na sila, ang team ng Jessica Soho o KMGS. Inassist ko sila agad at namangha ako sa kanilang camera. Ang ganda ng camera nila at ang tripod naman ay nahawakan ko na ng personal. Tuloy lang kami sa pagpanik banda sa taas dahil doon po napili ng researcher. Mga gamit nila, tripod, battery at ilaw. Maya-maya lang, briefing na ako at nakinig ako ng mabuti dahil first time ko ito, kabado. Kinakabahan si TV Bisaya kung anong gagawin ko. Ito, kinabitan na ako ng lapel ng Audioman. Detalyado ang pagkabit ng audio. Kinabitan natin ng lapel ng taga GMA7 at Jessica Soho. Nakasit up na yung dito, mic sa lapel. Abangan nyo kami sa linggo na. KMGS. Kanina pa pala nila ako hinihintay, nakakahiya, pero napaka-professional nila, hindi nila ako pinapagalitan. Ito, sinilip na nila at sinukat na skin tone ko o gaano kalayo. Mahirap pala maging totoong cameraman dahil palipat-lipat ang aming pwesto, sinukat ng perpekto ang shoot namin. Sa mga oras na to ay inaamin ko na nang lalamig ako, kinakabahan, hindi ko alam ang nararamdaman ko dahil first time ko sa buong buhay ko na ini-interview ako ng ganito kalaking responsibilidad. Biruin mo, isang napakalaking tao at hinahangaan sa lahat ng bansa ay si Ma'am Jessica Soho. Napakapalad ko! Ako ang isa sa napili nila ipipicture sa buong Pilipinas. Pinakamalaking TV station at pinagkakatiwalaan na istasyon dito sa ating bansa, ang GMA7. Patuloy nilang sinisit up, pati na rin ang ilaw. Pinailaw na kung gumagana ito at ayos na ang lahat. Itinapat na ang ilaw sa akin. Detalyado ang lahat, pati sa pag-ilaw. Komplikado ang lahat ng anggulo. Detalyado at mga kilos nito. Hindi pala basta-basta ang maging isang ganap na cameraman dahil napakasensitibo ito. Maya-maya lang, binripping na naman ako ulit ng isang staff ng KMGS. Ni-review at pinaalala ulit sa akin ang mga question nila patungkol sa akin. Sa anggulo na ito, hindi na satisfied ang cameraman. Kaya lumipat kami ng pwesto. Pinapaning ako o pinapihit sa bandang kaliwa para madetalye at makunan ng saktong anggulo. Nilapitan naman ako ng Audioman at chinek ang aking lapel o mic kung nasa okay ba ang setup. Napaka-professional nilang magtrabaho. Sinilip ulit ang kanyang camera para sa anggulong ito, pero hindi sapat ang anggulo na ito. Hindi niya gusto, kaya maya-maya lang lumipat kami
ng pwesto sa bandang kaliwang kalsada. Panibagong sit up, ito pala ang ginagawa nila. Sinisit up muna nila bago nila papaupuin yung guest. Sinukat ang anggulo ng maayos, ang tripod na nakatayo ng maayos, inadjust ang level para sa ikakaganda ng video. Chiropractic treatment din daw ang naging solusyon ni Rowena nung siya'y na-stroke taong 2011. Ang itsura ko noon, tabingin-tabi itong pisngi ko, tapos tumutulong pa yung laway ko. Mula dito sa Kamarin, Caloocan! Hindi ko nagagamit ng mga paa ko. Parang nanginginig ako, tapos iyak ako ng iyak. Dahil kapos sa pambayad sa therapist, ang naging takbuhan niya ang kanyang kapitbahay na manghihilot na si Jay. Pero hindi lang daw simpleng hilot ang ginagawa ni Jay, kundi nagpapalagutok din ng buto. Dami nun, 7-in-1. Pinagsama-sama ko na yan, ang Cairo, bone sitting, Thai massage, Thai stretching, Swedish, at ang hilot. Taong 2014 daw nung nagpahilot si Rowena kay Jay, ang nagsilbi nilang klinika tabing kalsada. At matapos lang daw ang 3 sessions, si Rowena mas naigalaw na raw ang paralisado niya noong katawan. Ano pabuti yung lagay ko, malaking tulong po yun. Kahit paano nakarecover ako. Pero paalala lang po ng mga eksperto, ang chiropractic treatment napaka-sensitibo. Hindi raw dapat ginagawa ng kung sino-sino lang. Ang nagturo sa akin ay isang Chinese master. Nag-aaral ako sa TESDA na massage para madagdagan yung kaalaman ko. Dami nun. Mula dito sa Kamarin, Caloocan!